Ano? Sisido yun na ka anong ano? Nangalas nga Lihat na na si bisita na. Busina na, busina. Lihat na, Ay, huli! talaga. Lihat na kung sa inay. Ay, huli na. Ay, no. Wow! Para mo naman sanaan, mga mayaman, boy! Sus! Habo na mainitan. Dahil na ako rin dumailing na magsakay sa motor ninyo, boy! Oh! 4 milyon na isang Seryoso. Busina daw, busina! Ay, Nanglani talagang ano, pwede naman kami dyan maglunad. Pasensya na, pang VIP lang tabi. Garo dahil ka na ka ni malunad sa kuya. May bakasyonan ako dito sa Salvasyon. Sa bagay, mahalon man ang Talagang gagang habal-habal. eh. Buminakal ka na kayan. Uli na, masa kayang pamanin eh. O bumili ka lang kain eh. Manggura nung 100 million isa! Sus! Yugo-yugo. Oh! Tambang! Baka naman, boy, baka naman. Basirip na lamang ako. Pasensya na tabi, dumansan ako sa mga mayayaman ngunang-ngunyan. Ay, sus. Isog-isog tabi ngunan mga tiyaw! Isaw! Umisog ko na! Ay, iyo tabi. Naura. Ano, dahil mo gada noon? Dahil nga. Isus na tata! Unlimited! Gasolina? Naura. Ulo! O, di krudo ah. Ay. Kasar mo na bakal. Uragunon Kaso bago pa sana. Alam ko na, busog na. Di ba kamahapit ang kadyang ka na lang. Ilot-ilot ang yan. Bot! Ilot-ilot ang ni Kuya Bot. Baka Ano ka, namin. boy? Dahil ka na mapipirakan. Buminakal na. Para mo habagat Dahil ka kaya. maglot dyan. Ikaman kaya, Magasgasan ang mga presyohon mo man, puro pang mayaman. Ngunyan, ibabakal na ka bilang dahil ka na magparasingil kimahal. Ibakal na kikitracing motor. Ay, salamat! Yan na ito. Si Kuya Botman, tanganing dahil ka ligi sa kuya makisabay sa service kung ining baguhong pangunyan. Ay, sige daw. Ibabakal na ka man. Ano? Ano ito? Saraw, narok man kining. Ay, no. Salamat, boss. Salamat. Salamat. Oh, 1 milyones. Hiling ako, may pasalubong Dahil na pa. nabubutlanan milyones na niya. Sumahagad tabi, dumigdi na. Asa iripon nga na eh. Oh, bukas nga nit, namasirin ka mo kang pigutikan. Jesus! Daily is na pira. Hindi. Oh, niya. Hiling ko daw. Anong milyones? Dahil pala sa ang panyo ni Jose. Para palang pampunan. Uyog-uyogon May mo. pasalubong hiling mo. Kuya Bot, Ang dalang. pasalubong ho. Hiling mo. Anong din yung mga pasalubong Ay, na yun? boy. Masagat ako. Maurag talaga nito. Pagkikwano tabi tayo ang Mr. Habaka. Maurag ka talaga. Baka nuno nyo, baka. Jesus! Alam mo ako, di ako nagpaparabakal kay mga maluluyang Baka. mga isira. Puro ang baka. Mublad. Pero kaya bakat bawal ang... Mublad daw, mublad. Pero halat ko na ba? Ano na naman? Kumbinso doon na talaga ko sa iyo. Kaliguan. Ata na. Iyo. Baka nagpaparadukot ko naman sa kuya. Tantamili Dili, kay may kwartado, na magdugot kunya. ka. Ako, kasarabay na yan dyan. Iba bakal na kami isang Fortuner na Yeah. Pradet. Siya bagat tracing Mio. Kude, ako ang hangad ko sana sa Dahil iyo. man napili sa mga four-wheel. Nataon na naman di ko pwede. Bagong upaw pirme. Ano nam sige isang pagunting. Suro si Mana kipagunting. Oh, paano kaya yan? Kaya sa barbero ugmaon baga. Si Kuya Kuligwa ng ano. Apod kayo na eh. Pick up na estrada. Oh, uyog-uyogon man. Habo na mag-itom. Oh, kaya. Oh, abangan nindo ni si Kuya Kaul. Mga alalay ko tabi dyan. So panglahid ko sa pandaw. Pampaputi. Ay na. Oh. Mainit na. Istalsin lang nga naman ako. Alaw ba? Oh, gilid. Irkaw na 20. Hay na. Pandaro na taban mga irkaw. Oh, yan. Ano eh? Pandungan ko ikaw. Yan, payung eh. Amos na naman naman kita Ayan. sa house ko. Oh, sige. Pandungan ko yun eh.